Hello guys, good afternoon. First time ko nag-order sa Timo at saka first time ko talaga mag-order by myself. All the time kasi anak ko ang nag-order sa akin. Inuutosan ko. Ngayon nagtaka siya bakit may parcel na dumating at saka may mga notification sa Yahoo. Oh, sabi niya, oo ako, nag-try ako, di marunong, baka ma-addict daw ako. Oh, tingnan natin, buksan natin kung ano ito. Katuwa, no? Mapagangan ka, order. Oh, oy. Akala ang expected ko, malaki, napakaliit. Toys para sa mga bata. Sandali. Toys para sa mga bata. Ito. Talagang maliliit. May mga to animals. Para ma-identify nila ang colors. Ang liit. Akala ko mga 4 inches. Ito lang pala. Tapos meron siyang mga bowl. Siguro ilalagay kung anong color na nararapat. Kung red, hindi sa red na bowl. Kung sa blue, hindi blue ang kunin mong color. Parang ganyan siguro ang paglaro. Itong, ganun. Tapos may kasama pa yan, dalawa. Natawa siya. Natatawa ako. Ito naman, bakit nakabox talaga. Baka ma-addict na ako dito sa order, pindot. Yan naman. Actually, meron na akong mga ganito pero gusto kong dagdagan. Ang liliit ng mga product nila. Mga pagkain, tapos may mga pinggan. Sa kusina. Tapos may mga kaldero. Galing. Buksan natin. Yan. Pressure cooker. Wow, may pressure cooker talaga. Yan. Tapos may takuri. Actually, meron din akong takuri dyan Ayan. Tapos kaldero. Katuwa ang kanilang, pero parang hindi maganda ang kanilang yung material na ginamit na plastic. Parang hindi yan. Pero mura siya. Kaya siguro ganito mura dahil yung ginamit na material na plastic, imahalata mo talaga na sangkalan. May mga pinggan at bowl. May kutsara. Chopstick. Tinidor. Saka ito. Gamit sa mga utensil. Tuwa. Kompleto, may peeler, may laki ng kutsilyo niya. May pang ng hiwa ng pizza. Saka ito. Different kinds of may vegetable, may unhealthy food, unhealthy food, healthy food. May donut kasi. Saka may corn na carrots, eggplant, broccoli. Okay. So, maraming salamat sa panonood. Ito po lahat ang aking mga nabili. Yan po. First time ko pong namili sa Timo, nag-order.
Sabi ng anak, wah, marunong ka na, Nay. Siyempre. Hindi talaga ako nag-order. Kaya po ako nag-order sa mga ganyan. Kaya nagtaka anak ko, maraming notification na dumarating. Hindi lang niya ako tinatanong pala. Baka daw masanay ako. No, huwag naman. Yan lang po. Maraming salamat!